Okay, good evening. Welcome to Wednesday, 8 p.m. Zoom, the Prayer Gathering. Ito yung ating the upper Zoom, hindi na upper room. Next. Upper Zoom. Uh, upper Zoom tayo kasi nasa Zoom tayo. <laughs> yeah. So, let's start with our Prayer Gathering. So, wala si Pastora ngayon. Ako muna ang inyong... Uh, Host. Facilitator. <laughs> Facilitator. <laughs> mm -hmm. So, alam niyo sabi sa 1 Thessalonians 5, 16, 18 Rejoice always. Pray without ceasing. Give thanks in all circumstances. For this is the will of God in Christ Jesus for you. No, sikat na sikat po kasi ito. Pray without ceasing. Wow. Mm. Diba? Uh, sa Pinoy daw, pray without ceasing. Pero hindi na sinabi sa Bible. without ceasing ibig sabihin walang humpay. Hindi naman na, hindi naman yung 24 hours na parang pabasa o pasyon. Kundi yung attitude of prayer ka palagi. Na anytime anywhere eh, you can communicate to God. Yan. So alam niyo, prayer is the power bank of our daily journey. It is a soul refresher, stress reliever. It's a means of communication. Ito ang backbone ng ministry natin. No, importante na ang simbahan ay may prayer time. May prayer day, may prayer and fasting week, no, sa atin nga dalawa pa, isang January, sa July. No, malaki yung pagpapahalaga natin sa prayer kasi una tinuturuan natin yung tao na manalangin at uh, pangalawa nakikita rin naman natin kasi yung uh, mga benefits nito, di ba? Pag kami mga praise report na tayo. So, ito yung mga expected results natin sa ating flock, eh, selflessness, you no, know, to teach people how to pray and to form a habit of praying. Okay, let's start with the praise report. Praise report, praise report. Sinong gustong mauna sa praise report? Meron ba kayong praise report? Sipon na lang po. Pero mawala na po yan. His name. Yeah. Amen. Yeah. Praise report anybody here, praise report. Praise support kay Jan. Paki-mind na lang. Praise. praise report. Praise report. okay oh, sige, ako pastor. mhm mm Hello. Apo, go tita. <laughs> Uh, I just want to thank God, uh, natapos na rin yung biopsy ko kanina and I'm just praying that it's benign at para matapos na. <laughs> Kasi sinabi, kinakabahan din ako pagdating sa breast, di ba? Apo, no. apo. So, na-biopsy ano, na, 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 na. Result na na. na. Negative naman yan. Yeah, I know. We're claiming it. Ito'y pray naman natin. Oo, oh, i-claim na natin na negative. Uh -huh. Yeah. Mm. So anybody else raise report? <laughs> Hi Tita Amy, connecting to audio. Ako pastor, may kukwento lang ako konti. Sige po. <laughs> uh, kasi 'di ba nag Halloween tayo, 'di ba? Tapos sinasabi natin para sa mga anak natin, uh, huwag silang makikiconform to the world. 'Yung mga mm -hmm. ginagawa ng world pagka November 1, 'di ba? Mm hmm Yeah. Kasi hindi naman yung Christian way. Mm -hmm. eh, ito kasi si Hazel, di ba, nag stream mm -hmm. So, ang theme daw ng kanilang stream is pang Halloween, ganyan. So, ang ginawa niya, nag up siya ng parang multo. Mm Nako, -hmm. teka mo na. Si Hazel, sumisingit, it, baka marinig ako. <laughs> tapos, nag-costume siya ng parang multo. Kasi, sa, uh, tapos, gawasan ng sombrero parang pang-witch, ganyan. Apo. Mm -hmm. Sa yun, sila kasi nag steam sila. Ngayon, to, alas dos ng madaling araw, November 1 dito, tumawag sa akin. Sabi mm -hmm. niya, Mama, pag-pray nga ako, bakit? Sabi niya, kasi nakatutulog ako, tapos parang meron nagtakip daw sa mukha niya. Mm -hmm. Tapos may unti-unti sa deep-deep, siya parang daw sa sinasakan. Uh -huh. Sabi niya, mama, pag-pray mo nga ako, ano mo, anak, sabi ko kung bakit. Kasi ikaw, parati ka nagtetestify sa mga tao na yung mga Christian, parati ka nagtetestimony. Tapos nakikipag conform ka sa world. Mm uh -huh. Eh, di ba, sabi nga si Lord, huwag tayo makikapag-conform sa world. Pwede uh -huh. ka naman mag-costume, mga Cinderella, ganyan. Pero huwag yung mga witch. Sabi niya, ay mami, stream lang yun eh, kasi yung team lang Kahit na, nakipag-conform ka. Sabi niya, ay oo <laughs> nga, kaya ang niya, pinag-pray niya yung kwarto niya, nag-sorry like, siya kay Lord. <laughs> ay, sabi ko, sa susunod, huwag ka mag-conform yun. Mm -hmm. Yan ang message doon. Yeah. Kaya tuloy haka sa pagtulog mo, dinala ka nung ginawa mo. <laughs> mm -hmm. yeah, yun. that's why sa atin po, we are trying to redeem mm -hmm. kung, ano kasi una wala naman tayong ano uh fright night or whatever or anything na. Baga, we, we don't want to instill any fear sa mga bata so yeah, kaya, yeah. Ano, sa ating ano hindi naman tayo nag harvest din ng ano kasi harvest ibig sabihin ito yung panahon ng harvest ng ano nila ng mga pumpkin nila so wala naman tayong ganun yeah. sa pinas sa kultura natin <laughs> pero meron tayong Jesus Harvest Festival. Pwede tayo mag, ano, mm -hmm. pagdiwang si Kristo. Di ba? Mm -hmm. so, wala naman din masamang mag-costume yung mga bata. Basta wag lang nakakatakot. So, oh, yun nga. Kaya nga sabi ko sa kanya. Kaya, yeah, kaya sabi ko sa kanya, yung ginawa mo sa streaming mo, dinanda pagdating sa pagdilog. Mm -hmm, mm -hmm. uh, kumbaga, uh, wala naman problema ang kumuha sila ng candy or chocolate. No? Basta mm. not conforming kasi it's not compromising. Oo, yun Walang nga. pinagkaiba yan sa inibitaan ka sa piyesta. Hindi eh, makikain ka. Hindi <laughs> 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 mo naman sinasambay yung santo nila. Di ba? Aron, <laughs> yun, yun nga, oo. So, medyo ano, thin line yan eh. Pero, ano, uh, alam naman ang puso mo kung nag-conform ka o hindi. kaya ka ayo yun. Siyempre, minsan, min, min, minsan kasi ma, maano rin tayo, mababash din tayo ng iba na, oh, bakit ka nandyan? Eh, di ba, hindi dating ginagawa. Mga eh, ganun-ganun. Kasi alam mo sa puso mo na hindi ka naman nag-conform. Nag, uh, di ba? Kasi anong gagawin mo? Halimbawa, nasa Disneyland kayo tapos sasabihin mo sa anak mo wag kang kukuha ng chocolate kasi hindi tayo magko sa ano sa Halloween or whatever kay mm. eh, bata yon di ba as long as tinuturuan mo siya nang tama nasa Sunday school naman every week yan at saka pinapaliwanag mo naman na you're not conforming di ba yeah i know <laughs> just there for the fun and get the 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 candies and everything di ba uh, kaya nga dun sa ano uh, Naglagay din kami ng candy do sa harapan ng bahay namin eh. Nilagay namin, oh. Jesus loves you. <laughs> uh, mm nyo na, born again pa yun. Ayan. <laughs> yeah. Okay. Uh, praise report. Praise report. Meron pa ba tayong praise report? Bago natin pakinggan si Bishop Aldrin. <laughs> <laughs> Akala ni Bishop nakaligtas na siya. <laughs> Ay, uh, may kalaban na si Brother James kay si Bishop James. Al. Ito mo si Jai. Yung buhok niya, pang monsignor. <laughs> Ganda ng gupit eh. Parang si Alden Richards eh. <laughs> okay. Wala na ba? Wala na tayo nga. Hey, ano, may kwento po ako. Yung oh, sige. pinag po natin na si Beth pala. Nasa ICU po siya ngayon eh. Hmm. May cancer po ay, sa utak po. So, nagsishare po kasi siya over the week and uh -huh. pero um, stable naman daw po na siya ngayon. Pero yung praise report ko po is yung anak niya po na pinagpe ko po na makapasa sa interview ngayon, uh -huh. na-approve na po siya today. So, mangkita na po sila. Sa US? Opo, sa Amerika. Oh, oh, oh. nasa list ba natin yan? Si ano? Si, apo ah, po, nasa hot air patients Uh -oh. -book. Uh -oh. So, so Pag-pray rin natin sa mamaya. O uh, kung sakaling mga ano, paalala mo lang ha, baka mali yung transfer ko ng list ng kay Pastor Tim. Okay. okay, so at least uh, good news yun, no? reunion. Kasi ang reunion sa pamilya, malaking bagay. Opo. Okay. malayo sa pamilya nung friend to. Kaya po ayaw ayaw, ayaw niya na, ayaw rin daw pumunta dito kasi baka mamaya siya lang yung hinihintay ganun. kasi po parang ano eh, um it, it, more than six months naman na po nung parang binigyan siya ng tanning. So mm. I uh, one year, one year na po siya na ano. So na na surpass niya naman po yung six months na taning nung doctor sa kanya. So mm. it, ano siya, nurse din o ano? yung anak niya po o siya? Siya. Hindi po, wala po. Mm. Pero ano so yung anak niya po, nurse niya. Yung papunta po dito, nurse po siya. Oh, siya umuwi. siya, umuwi. Si Beth. Sa Santa diba? Clarita po. Oh, okay. Oo. Diyan lang po siya. Malapit lang dito. Malapit so, lang. So, uh, nag-work siya ngayon, hindi? Hindi po. Ano bed -bound na Bed-bound na po siya. na po siya. Oh, ilan taon na ba siya? Bata, bata pa. Po. 50 may lang. Oh, bata pa. oo oh, So, kaibigan mo to? Kaibigan ko po yung mga anak niya. Oh, nasa bahay lang ba siya? Sa bahay lang po. Pero ngayon, nasa ICU pa po siya. Oh, okay. Pag-uwi, baka pwede nating dalawin. <coughs> pwede po. Mm, iset mo lang. Dito lang naman pala sa Santa Clarita. Dalawin natin. Oh, para at least eh, maging encouragement tayo kahit pa paano. At saka mapag-pray nobody knows yung miracle na pwedeng gawin ng Diyos. Di ba? Wala namang cancer, cancer, cancer. Okay. Si Lazarus nga eh, nabubulok na, binuhay pa eh. Di ba? Sabi sa Bible, may amoy na. Pero, di ba? Marisa's family, good health and safety. Oh, former neighbor ni Pastor Bert. Sige po, sasama natin yan. Sige, pag meron kayong prayer request, ilagay nyo lang dito sa sa message natin. Ayan. Okay, Doc. Uh, anything else? Uh, meron pa ba tayong praise report? Wala na? Sister Amy, good evening. May praise report ka ba? Um, wala po. Uh mm -hmm. Sige. Start na tayo sa ano ulit. Wala na tayong praise report. Eh... Okay. Ayan. Welcome to our Wednesday night devotional snacks by Brother Aldrin. Okay. Brother Aldrin, take it away. <laughs> Bago po ako mag-start, Pastor, gusto ko po lang i-congratulate po kayo one year anniversary po ng inyong <laughs> pagiging senior pastor sa church. Amen. Congratulations Praise po. Oo. Oh, Kaya ko nga yung video ni Garman na ano eh. Last year, nakakatuwa lang. Mm. Apo. Praise the Lord. Hindi, congratulations Amen. sa ating lahat. Amen, Pastor. Diba? Kasi team effort tayo eh. Di ba? Diba? Diba? Sobra-sobrang diba, diba, pagpapala na tanggap natin mula sa Jesus Amen. Go <laughs> ahead. Diba okay, so, um, ating uh, Bible verse for today ay sa 1 Peter So, ang sabi po ay po. O, uh, kayo namang mga lalaki, unawain ninyo at pakitunguhang mabuti ang inyong asawa sapagkat sila ay mas mahina at sila ay kasama ninyong tatanggap ng buhay na kaloob ng Diyos. Gawin niyo ito upang walang maging sagabal sa inyong mga panalangin. So, in English, husbands in the same way be considerate as you live with your wives and treat them with respect as the weaker partner and as heirs with you of the gracious gift of life so that nothing will hinder your prayers so gusto ko lang i-share share po na um kami po kasi mag-asawa we're not perfect so we've had some disagreements we've had some misunderstandings Um, siyempre po, kasi po, magkaiba po kami ng kinalakihan, iba po yung um, pinagmulatan namin, iba po yung way ng pagiging uh, Christian din namin, iba yung, <laughs> hindi kami similar, pero there's something common, is, eh, something common is, we both love our kids, we both love God, first of all, that we both love God. Tapos, parang nire-remind lang nitong words na na especially sa akin kasi sabi husbands in the same way be considerate as you live with your wives and treat them with respect so i've always respected my wife pero hindi pa rin maiiwasan talaga yung yung minsan may alitan or hindi pagkakaunawaan i mean we've been we've known each other for 20 years 18 years na kaming married pero we're still growing and learning more about each other tapos yung ano pala yung pagkaganyang may hindi kayo pagkakaunawa it it sometimes hinders us from our prayers mm -hmm. so minsan parang hindi na nadidinig Diyos mm -hmm. yung ating prayers. siguro dahil merong merong bitterness sa puso natin mm -hmm. so para po um para po mas smooth yung uh, pagdinig ni Lord sa prayers natin we need to uh check with our spouses na sana everything's clear maayos walang walang problema, walang alitan. And, um, ayun, so, lagi ako sorry sa kanya if ever may mistake ako. Or kahit hindi, hindi ko alam kung na may mistake ako, ako na mismo sorry <laughs> So, yun yung nagsasorry. <laughs> <laughs> yun lang, yun lang. Yun lang yung gusto It's ko i share. So, yung pala, Nakahinder pala ng prayers sa prayers yes. natin yung pag may alitan tayo with our spouse. Yes. Totoo. Amen. I agree with that. Any uh, input? mula sa sinasya ni Brother Aldrin? Pagka, Pastor, pagka ba si si Binga nagkamali eh, siya pa rin na nagsusorry? Hindi <laughs> na pa. <laughs> Pagka ba si, si Cora ay magkamali, eh, si Alvin pa rin ito, so sorry. <laughs> sorry po ako. <laughs> <laughs> Alam mo, dapat eh, walang pride. Dapat walang pride. Oo, uh, tama. Hmm. <laughs> <coughs> yeah. Anybody else? Any input? Totoo po yung uh, verse niyan, Pastor, kasi sa amin naman po, pagka yung talagang ako naman po yung may kasalanan talaga naman. Um, yung parang yung mga bagay-bagay financially, yung mga lahat po as in um, parang nagkakagulo-gulo po ba lahat ganun. Hmm. Kapag hindi masaya yung asawa mo po or meron kayong mga hindi pagkakaunawaan. Parang, yung may domino effect. Ano? parang ganun po. Parang until, until you resolve uh, your problem, the problem with your wife. Yung pray, kahit magpray ka na magpray, it's not gonna work. It's not gonna work. Opo. Opo. Eh, reminder lang na tayong parehas na lalaki at babae, husband and wife, tinawag ng Panginoon equally. Uh, ang tingin niya sa atin ay parehas lang. Parehas na importante. Uh, kung mapapansin nyo, sumulat nito si Pedro at isinusulat niya ito uh, particular sa mga kapwa niya hudyo. Alam niyo naman ang kultura nila noon na uh, patriarchal sila at uh, lamang ang lalaki. Kaya kung mapapansin nyo yung wordings, ang sabi, kayo namang mga lalaki, unawain nyo at pakitunguhang mabuti ang inyong asawa sapagkat sila'y mahina. So, hindi ibig sabihin na mas lesser value ang babae. Hindi yun ang ibig sabihin ni Peter. Uh, kasi physically naman mas malakas naman talaga ang lalaki at saka particularly tayo ang nasa lead, di ba? So tayo dapat ang umuunawa, no. At sabi dito, pakitunguhang mabuti. Yan. So kapag kinakailangan nilang magpa-pedi money <laughs> at saka magpa-foods pa, eh pakitunguhang mabuti. Ng ano eh um kumbaga I agree no. Ah uh, sa tinura na magiging sagabal sa panalangin kasi bakit? Kasi kasi dapat ang magkasawa lagi in one accord Eh. Diba? Hmm. Pero hindi naman may iwasan talaga na san kakaantay. kakabanggaan kayo dahil magkaiba kayo ng ano eh. Magkaiba kayo ng kultura, pinag pin, kinalakihan, pinanggalingan pamilya, o yung isa, isa introvert, isa extrovert, di ba? Kumbaga minsan may ganun. So tsaka yung mga sitwasyon hindi po mapabor sa inyo palagi. Normal ba mag -asawa? ay ang mag-asawa mag-away? Normal lang naman 'yun. Pero ang hindi normal kapag ka hindi kayo nagbabati. Di ba? dapat pagkasundo pa rin. Ngayon ang tanong, ba may nagkamali. Tapos 'yung nagkamali hindi humingi ng tawad, eh kung para sa kabubuti, hindi eh, naman sa kinukonsinti mo, pero para sa kabubuti ng relasyon, eh di makipag-peace ka na, di ba? O tapos si eh, eventually panalangin mo na lang na Lord, sana ma-realize na yung pagkakamali niya. O, di ba? Kasi pag, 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 pinatatagal niya yung pag-aaway, hindi siya magandang ehemplo sa bata. Eh. Dahil yung bata nakatingin sa atin. Tapos uh, ang nangyayari, nalulus yung respect ng halimbawa yung babae minumura mo yung asawa mo lagi mo sinisiraan sa mata ng bata hindi mo siya nire-respeto or kaya sinasaktan mo siya gano'n. ang mangyari yung mga anak hindi nila gagalangin yung tatay nila kasi hindi mo siya ginagalang eh, di ba? and it goes the same way kung gano'n din naman yung lalaki so kung gusto nyong mas sigurado na may paggalang sa mga bata, at saka tandaan nyo, ha? pag laki nila, nagkaroon sila ng mga asawa at anak, saan ba sila kukuha ng pattern pagdating sa pag-aasawa? eh, di ba sa atin din? Di ba? Kaya nga halimbawa, ang, uh, ang bata nang galing sa orphanage, di ba? nang galing sa broken family or nang galing sa ano yun, masalimuot na nakaraan, mahirap para sa kanila unawain ng mga bagay-bagay. Unless talagang maging Kristiyano at makilala ang Diyos. Alam mo 'yun. Ang maganda namang effect na nakikita ko noon since napagdaanan nila sa past na hindi maganda yung pagiging anak nila. Tapos naging Christian sila. They want make sure that you know the lives of their children will be better compared sa na experience nila. mo yun. so, anybody else na gustong magdagdag doon sa ating ano? Ayun nga po pastor kasi po yun po yung pangako namin sa isa kasi Pareho po kami galing sa broken family. So, nangako po kami na hindi namin ipapa-experience yun sa mga anak namin. Hmm. Hmm. At saka, ano, yung bang minsan parang nawawala yung amor or parang hindi na yung katulad yung pagmamahal na nararamdaman mo nung una mo nakilala yung asawa mo. Uh, reminder din, sabi ng Biblia, ang, ang emosyon ay deceitful. Di ba? Pwedeng highly emotion, in love na in love ka na parang obsessed ka na. Or pwede naman na parang nawawalan na yung pakiramdam mo. Pero kasi hindi mo naman, hindi na kayo pumasok sa relationship base sa pakiramdam. Bumasok kayo sa, pumasok kayo sa relasyon dahil sa commitment. At ginawa niyong uh, nag-seal ng commitment nyo ay ang Panginoon. So, tanggalin na natin yung for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, sa, sa mga pangakoan pag kinakasal. Kung pag hindi na pabor sa'yo, magpapalit na ng asawa. Di ba? Kasi ganoon na yung tinuturo ng mundo ngayon, sa totoo lang. Pag hindi kayo magkasundo, imalay. Di ba? O palit. Parang sa Hollywood. Di ba? o sa mga artista natin sa Pilipinas. Di ba? Uh, pag di na no, alit. Ganun, ganun, lang. Para nagpalit lang ng sapatos. Di ba? So, ang pag-aasawa commitment. Kahit na tumaba pa yan, pumangit pa yan, pumuti ang buhok niyan. Eh, yan yun. Yan na yun. Hindi ka magpapalit. Yan na yun. Hanggang sa kunin ka ng Panginoon. Yeah, yun ang commitment hangga sa tumanda kayo, mabungal man kayo parehas, di ba? Dapat walang palitan. Di ba? Ano sa palagay mo, Koyang, Pastor Bird? Mahirap lang din, Pastor, kapag tumatanda. baka iba yung tinatawag na pangalan sa iyo. <laughs> <laughs> Anong pangalan? <laughs> uh, una eh, tina, kang my dear eh. Oh. <laughs> <laughs> ng ngayon, murder na murder. <laughs> well, uh, truly indeed na uh, totoo yan uh, na ilang mag-asawa talaga minsan eh, kahit na uh, minsan hindi mo ma inasaan merong mga pangyayari na napakaganda ng samahan niyo ngayon ano? Patas hmm. mga ilang oras lang biglang magano mag, ano, mag uh, turn the other way around mm. uh, biglang magkakaroon ng topak kimisa mm. <laughs> minsan ikaw naman kung hindi ka <laughs> aware no? yeah. Uh, really na uh, it's uh, yung pag uh, bilang mag-asawa talaga um, lakian mo yung ano mo yung uh, puso mo yung pangunawa pag, pang unawa pag intindi na uh, -huh. uh, minsan kasi kapag sinabayan mo yon eh talagang mag-ano kayo mag kung uh, kumbaga kung spark lang yun eh magiging parang California fire <laughs> <laughs> Malaki yun ah. Eh, dapat ano ah, uh, ano talaga siguro ah uh, hindi lang yung give and take or yung respect. Talagang you have really to take one another talaga na tiisin, Pastor. Hmm. kasi sabi nga sa Amos, naalala ko yung sa Amos na sinasabi ron na how can two walk together? Hmm. They don't agree. No? Hmm. So even though na ayaw mo yung tinapay na may keso, gusto mo yung tinapay na may munggo, <laughs> kung ano yung ayaw mo, yun ang binibigay niya. Eh, ano na lang talaga. ah <laughs> uh, uh, kahit na ano yung palaman nun eh, talagang tanggapin mo na. Uh -huh. Si, nandyan na yun eh. Pasalamat mo na lang na, I know na, deep inside, mahal ka ng, pang, ng asawa mo eh. Uh -huh. So, yun lang. Minsan eh, nagkakaroon lang talaga ng ano, minsan eh, tinotoyo minsan, or ano, Mm-hmm. Uh -huh. Natatandaan ko yung matandang pastor namin. Eh. Yan ang mga taong pinapana, sabi niya. <laughs> wag naman panay <laughs> Panay ng pag <laughs> <laughs> well, talagang ganyan po ang buhay may asawa. Salamat kina, ano, I, I don't know. Hindi <laughs> naman salamat. <laughs> na Tita po at Tita Pe, talagang siguro mas malawak ang karanasan nila. Na sa buhay ng mag-asawa. Totoo po yun na siguro na uh, your prayer will be hindered. Mm. Hindi naman sa uh, hindi sasagutin ng Panginoon, pero you yourself, you can feel that burden, yung bigat. Yes. Mahihirapan ka. Mm. pastor, yung bang sa mag-asawa, lalo na sa mga bata no, na, na mag-asawa, yung bang <laughs> matuto nating irespeto yung asawa natin at uh, pangalagaan yung reputasyon. Ano ibig sabihin? Alimbawa, kasi alimbawa, kausap mo yung parents mo, huwag mong sisiraan yung asawa mo. Ay, huwag na huwag. oo, huwag na huwag. kasi, alimbawa, galit na galit ka sa asawa mo, umuwi ka ng bahay. Umuwi ka sa parents mo. Tapos, alam nyo ba, itong, ano, itong manugang nyo, ay nako, ganto ganun yan, ganun ganun yan. O, tapos, et, nawala na yung galit mo. Wala na, hindi mo na mababawi. Eh. Sira yeah. na yung asawa mo dun sa magulang mo, di ba? Uh -huh. uh -huh. So, isa sa kami, isa sa practice namin mag-asawa. Nakadalasan, tinuturo din namin doon sa mga kinakounselan kapag uh, bago ikasal o mga bata pang mag-asawa, isa sa mga pinupuntos namin, protect your husband, your wife, doon sa pamilya mo. Ah, yeah. uh, wag kang magsasabi ng di maganda or kahit sa pamilya ng asawa mo, wag kang magsasabi ng hindi maganda. No, so, kung ano man yung mga sekreto ng pamilya nila, wag mo na ipaalam do sa pamilya mo. Hindi na nila concern 'yun eh, di ba? Yeah. At ah, uh, kumbaga, matuto kayong hindi naman nagtatakipan, pero nagbibigayan lang ng respeto. Kasi sabi nga eh, may kasabihan, do not wash your laundry, uh, dirty linen o yeah. dirty laundry doon sa public. O, oh, lalo na sa Facebook. O, oh, di ba? Eh, meron nga akong kaklase nung high school, pinagsabihan ko eh, nag -ra siya sa asawa niya. So, sabi ko, hindi maganda yan kasi nakikita ng mga kaklase natin. Tayo yung mga 50 years na, let's act as parang 50 years old. <laughs> hindi tayo 16 years old na year high school na, alam mo yun, na nag-away kayo mag-boyfriend magrarant ka sa slambook. Slambook pa kasi noon, wala pang Facebook eh. Di diba? <laughs> uh, Hindi ganoon. Kumbaga, imero mo public domain 'yan, nandiyan nakakabasa yan at uh, nasisira. Eh paano pag na kayo? O, oh, di na 'yung sawa mo, di ba? Okay. So, 'yun, pangalagaan natin 'yung reputasyon ng bawat isa. No, uh, lalo-lalo na sa mata ng mga kamag-anak natin. Ganun din 'yung asawa mo, vice versa. Ganun din sa simbahan, di ba? Uh, baga kung magtatalo kayo, o magtalo na kayo sa kotse, sa CR, wag na sa harapan ng ibang tao para hindi nakikita. So, alam nyo kasi at bibigyan ko kayo ng, ano, ng warning at kayong may mga asawa. Ang, ang enemy, madalas yan, a-atake, papunta kayong simbahan, mag-aaway kayo. Yeah. Kasi susulsol lang ka ng enemy. Tamo-tamo, tamo yung asamok. Ang nakakainis. Kanina pa sinabi mag-bis, ay mag Malilate na sa simbahan. Awayin mo, awayin mo, awayin mo. Sigawan mo, sigawan mo, sigawan mo. O, gagawin eh, mo naman. Siyempre, ma- ma- nanggigigil ka na yun, nanggigigil ka na <laughs> o, di mainit na ulo niyo. hindi na kayo nagkikibuan habang tumatakbo, papuntang simbahan. Eh, kami pa naman, ang layo pa naman. Balenza Valencia to Los Angeles, di mahaba-habang byahe 'yun. <laughs> so, eh, kumbaga, wag tayong magpautu sa enemy. Yeah. na um, uh, uh, lagi 'yan kasi para pag diskaril yung diskarte mo, lalo na linggo na umaga magmi-minister ka. So, pag diskaril ka, dama 'yun, dami niya kaagad tinamaan. ka Ikaw lang ang inapektuhan niya pero tinamaan ang dami. Di ba? So, kumbaga, look beyond no, laging may pangunawa at pagmamahal sa asawa. Hindi naman perfecto ang asawa. Tayo rin naman, hindi naman perfecto. So, ang Panginoon lang naman ng perfecto. At uh, yung third chord nga, importante. Kasi pag two chords lang daw, madaling mapunit, mapigtal. Pero yung third chord, yun yung nagpapatibay. O, kasalan na itong pinag-usapan natin. <laughs> Para magpapunta na akong magpipreach na magkakasal. <laughs> okay. Ano masasabi mo, Tita Pepot? Uh, sa akat na ako may sample. Nangyari din sa amin ni Ben kasi si Ben ang naglilid ng sa, ano, sa praise and worship ng nasa ka Philippines pa kami. Sa Cuba on Church kami, di ba mandalo yung kami. Hmm. Buhis na lahat ang malilit pa sila, Faith. na lahat ang mga bata, paalis na kami, eh, taxi lang kami, ganyan. Biglang, mali, bigla, bigla, bigla magkakainisan kami. Ang mangyayari, hindi ako sisimba, hindi siya tutuloy, o kaya siya na lang mag-isa tutuloy. So, talagang mangyayari hmm. yan. Uh, <laughs> Typical yan. <laughs> Kung kailan siya, ganun yan, ganun siya atake, magaling. Ang, ang enemy, tanda nyo, you need to read his profile. Wala siyang power. Pero magaling siyang deceiver. I know. <laughs> Maga, parang magaling siyang mambuyo. Alam mo yun? Awa mga sa tenga. Yeah. magaling siya doon. Na, na tipong naniniwala ka, mapapasunod ka, mamaya napaaway ka na. <laughs> diba? Magaling siya mag-appeal sa emosyon mo ng galit, ng inis. Mm, ito nitred. ya Yeah. Magaling siya doon. Kita niyo yung mga mga rebelde. Punong-puno yung galit ng puso nila. Di ba? Kasi pina-fire up ng enemy yan eh, Para magkagulo, mag-away-away. Di ba? Ganun din. Walang pinagkaiba sa buhay may asawa. Yeah. Kaya dapat titingnan mo palagi ang asawa mo. Kakampi mo yan eh. O, tsaka, ano yan, God's gift yan sa totoo lang. Kung wala ang asawa natin, lalo na sa tayo, mga nagmi-minister sa church, mga workers. Kung wala ang tulong ng asawa natin, ba mahirap? oh, di ba? Sa totoo lang, mahirap. No, ako hindi ko ma-imagine na hindi ako tinutulungan. No, nung pumunta nga ako dyan, tanong nyo kay Pastor Bert, wala ako ako lang mag-isa eh walang sumama sa akin oh inahanap na lang eh ano board yan walang sumama sa akin eh di ba mm -hmm. pero noong nakita nila na nagmegagawin ng panginoon sumama naman sila diba? kasi kung hindi sila sumama hanggang ngayon ang hirap di ba oh kaya god's gift ang asawa oh tsaka lagi niyo i fire up yung inyong relasyon lagi niyo i-date oh pakainin niyo pakulayan niya ang buhok. Kung gusto niya, pula ngayon. Next week, blue. Di ba? ako <laughs> ah, para makatipid. Ako na nagkukulay sa buhok ng asawa ko eh. Oh, ako kasi mura. Di ba? Bibili ka lang ng hena. pagka pumunta pala sa parlor, pagka mahal-mahal nung binabayad ng mga babae. Oh, eh ngayon nakita ng mga co-teachers niya. sinong gumawa ng book mo? Eh bigay asawa ko libre lang. Pwede bang ano, magpakulay din kami sa asawa mo? Sabi ko ayos ah. Karon pa ako ministry ngayon magkulay ng book ng mga teacher. ah, <laughs> oh, may dagdag pa kayo? Ano mm ano masasabi niyo doon sa mga tinatawag natin under Mhm. ano pong ah, anong masasabi ko? Sa under-desire? una yeah. hindi biblikal oh. ang under-desire. Bakit meron talagang ganun uh, mm -hmm. una po hindi biblikal kasi ang linaw kanina ng binasa ni brother Aldrin eh di ba uh, sabi dito husbands in the same way be considerate as you live with your wives and treat them with respect as the weaker partner and heirs with you of the gracious gift of life so that nothing mm -hmm. will hinder your prayers no yung mas mas malinaw sa tagalog may sinabi siya na uh, ano yun kayo yung mga lalaki unawain pakituan ng mabuti sa pagkat mas mahina no kumbaga pin particular sinasabi ikaw yung lead kasi okay pag Andres de Saya ka hindi biblical yun hindi ka lead hindi yun ang role mo eh bakit may Andres de Saya siguro maari yung iba maraming factor po maari yung iba kasi personality nila hindi naman talaga sila Uh, what you call this very uh, vocal or alam mo may mga taong introvert kagaya ko introvert ako talaga sa totoo lang uh, may mga tao na tahimik lang <coughs> uh, ako uh, uh, kumbaga kaya kong kaya kong magstay ng one week sa kwarto eh kumbaga ganun ako ka introvert no so kumbaga Uh, may mga ganong personalidad. Maring apektado yon, Kaya nag-overtake -nago yung personalidad ng asawang babae. Eh. Another factor is maaaring ang pagkakamali naman talaga sa babae na undermine niya yung kakayahan ng lalaki. Di ba? Pero bottom line, hindi siya biblical. Mas maganda uh, ang lalaki ang naglilid. Di ba? Uh, pero yung respect, mutual. Di ba? So halimbawa, noon po, ako lang po yung nagtatrabaho si Mini. Wala siyang trabaho. So ginagawa ko para hindi niya maramdaman na lesser value siya. Buong sweldo ko binibigay ko sa kanya. Tapos ako lang nagsasabi kung paano gagasin pero siya yung nag-execute, babayad sa Meralco, sa ako, mga Pati yung pamasahe ko siya nagbibigay. Oh, madalas nga bigyan ako ng ang pamasahe kasi noon parang 4.50 lang eh. Oh, madalas, siyempre dapat bigyan ka ng 9 pesos, di ba? Bali kan eh. Bibigyan ako 4.50 lang, sabi ko. Parang ayaw mo akong pauwiin. <laughs> Parang ayaw mo pauwiin. 450 lang to. Dapat 9 pesos eh. Kasi meron akong nakakasabay na jeepney driver, kakwentuhan ko. Tapos niyayaya ako na, oy dali niyo yung asawa tanak anak sa Jollibee. Kumain kayo doon. Papakainin ko kayo libre. Meron kasi akong free food. Tapos sabi niya, o oh, sige, hindi mo pumupunta. Oo lang na oo. Eh, siguro nahiya ako kasi lagi ko siyang niyayaya dahil naging kaibigan ko na araw-araw nasakya ko siya. Tapos, hindi uh, niya na ako pinagbabayad sa jeep. oh, eh di nabanggit ko yung kay Mini. Sabi niya, oh, di, libre ka naman papunta dahil may kaibigan ang driver. <laughs> eh, paano kung hindi ko siya makita? hindi <laughs> na ako makakauwi. <laughs> A, paano kung ma A, paano ko ma-flat yung jeep? A, paano, A, paano kung hindi bumiyahe yun? Hindi eh, na ako makakauwi. nag ko na yung 450. Di ba? Uh, pero ano, uh, yeah, maanin natin ang asawa natin. Mahalin natin. Kung di naman mabubukulan tayong humingi ng tawad, laba, oh, siya na yung nagkakamali. Eh. Sabi nga ni Pastor Bert, may pagkakataon, minsan ang mga kababaihan may topak talaga. Eh. In a sense na, <laughs> bawa, hindi, physically kasi maring masakit yung pakiramdam nila kasi may mga anong babae, mga, yung bang, may mga, mga nagsiswing yung moods dahil sa kanilang physical, ano, bawa, merong ano time of the month mga ganun may mga ano yan may mga hindi ng buwan ganyan yeah so minsan sabi nga eh, parang hindi <laughs> mo mahirap ma-, ma, ma ispelengin di ba o kahit sila ang mali hindi naman tayo mabubukulan tayo na humingi ng paumanhin eventually naman pag na silang mali sila at malamig na ang ulo lalambingin ka naman yan at uh, <laughs> di ba pabawi naman sa yan pero kasi ang pride yan na nagpapahiwalay sa mag-asawa totoo lang nagsasangkap ka na ng kape. <laughs> may may ano may Dora Ratty. <laughs> Di ba Tita Amy? Masasabi ba kayo, Tita Amy? Ah? Uh, may masasabi ba kayo? Ah, uh, ang sasabi ko lang, Pastor, talaga sa mag-asawa. Talagang uh, malaki kailangan malawak talaga ang pangunawa mo at saka pagtitiis ganyan. Hmm. Uh, para humaba yung pagsasama. Buti na lang si Brother Alvin asawa niyo no, saksakan ng bahit. Kasi lahat ng nagulog ng kabaitan ng Dios, may dalang palangga na yan eh. <laughs> <laughs> ano ano ano? ano? <laughs> Probably mo surrender. Hay nako. Uh oh kayo sa ano sa Glendale may masasabi ba kayo? Go. <laughs> <laughs> Binilan niya po ako nang makaron ngayon. <laughs> <laughs> nang ano nang ano? Nang makaron. Makaron. <laughs> Tsaka naglinis po ako ng bahay. Ayun. Kaya po kami nandito sa, sa sala namin. Kasi yung kwarto namin, sinampo ko po yung carpet. Oo. Uh -huh. <laughs> <laughs> Yun yung ano mo, yung parang ano ba, uh, yung ba yung peace offering, gano'n? <laughs> hindi po, hindi mo po kami <laughs> galit pasto. Ah, hindi, hindi ba kasi na na-uutosan nun, so bumabawi lang po ako. Uh, <laughs> <laughs> ah, kasi busy sa pag-aaral. O ako, pagkatapos yung finals ko nung ano nung linggo, o inalunisan, nag, uh, naglaban ako. Kasi hindi rin ako mautusan nun dahil siyempre, finals, tas busy tayo sa church, di Di <laughs> pa pwedeng utusan. Eh, pero nung yung schedule dahil tapos yung finals, ay kailangan maglaba. Kundi masisigawan ka. <laughs> Pati nga yung table plot natin, nilabang ko na eh. <laughs> Ako kasi ang tagalaba dito eh. So, ano? Yung talaga. Ano lang, dapat eh, tulong, hindi yung pabosing. Di ba? Ngayon pala kayo ni Alvin eh. Tagalaba ba rin? <laughs> ba? Tigas din, tigas. <laughs> tigas, tigas. Tigas, tigasain, ba? <tagalaba. laughs> yeah. So, anything else? Hindi nag-isa si Nader Actually, uh, mga pastor eh. Mm -hmm. lang, uh, sa mag-asawa eh, wala namang problema kasi pag alagi sila nagsasama. Mm -hmm. Minsan, uh, pagkakuan ng mag-asawa ko minsan yung mga outside forces. Yeah. Mm -hmm. Yun ang palagi ang nagiging kwan ng mag-asawa. Naging mm -hmm. cause. Eh, cost. Cost. mga ng outside awal, forces. Eh. Uh, na kasi kung minsan eh, hindi rin maganda kasi kayo mag-asawa, solve yung problema. Pero kung minsan yung mga outside forces, nagkakaroon kayo ng problema. Mm. -hmm. mm, -hmm. mm -hmm. Totoo yan. Yan yeah. Yung, kasi yung mga kaibigan ko dito sa Amerika, mm. Uh, napansin ko, tinatawagan ko sila, oh, divorce na sila, divorce. Mm. Bakit ah, ang sila? Sabi ko, <laughs> eh, wala, hindi magkaintindihan. Eh, may kanya-kanyang gusto, kanya-kanya. <laughs> may mga hmm. sa pamilya niya, sa pamilya ko, kanyan. May hmm. eh, nagkahihay sila. Yeah. It's a choice din talaga. Na... Totoo yun. minsan yung uh, outside uh, influence. No? Yung know, mahirap pa maiwasan. Yeah. Yeah. Mm. lalo na sa mga kabataan, yung mga bagong kasal, talaga dapat i eh, ituro sa kanila bumukod sa pamilya. Mm. Kasi yun number one nagiging cause. Mm. ba? Diba? Yeah. Nakikailan mo mga magulang. Kaya ang ano yun, no? maswerte si Adan. Ay, si Eva. Walang biyanan. <laughs> <laughs> Ako naman. Kasi, yan, yan. <laughs> Opo, sige po, go ahead, Kasi yung sul-sul, yung sul-sul, yun ang mga number ma one nagiging effect ng ano eh. Yeah, kaya nga dapat I mean, pinoproteksyonan natin ang asawa natin sa magulang natin para hindi nag uh, susulsol o ano pa man. Okay. pero ako isang testimony ko, ako ay pinagpala na napakabait ng no aking din ang ang tawag nga sa akin ng biyanan ko best friend eh. O sa akin nakakita noon. Oh, wala pero tayo pastor. Tawag ng biyanan Parayaw ko best. Tayo pastor. Bait din ang biyanan ko. Mm, napakabait. Oo, na. ang biyanan ko sabi niya, kampi tayo ha? Yung biyanan kong babae. Hmm. <laughs> dating Pagdating nila B dito sa Amerika, eh. biglang umuwi. <laughs> Hindi na niya ako <laughs> <laughs> yeah. Ako po, Pastor, yung biyanan ko, ako po tinuturing na tunay na anak eh. Sabi <laughs> <Binaliktad> na. <laughs> yeah. Labs labs din natin yung mga ano, mga, mga, mga oh, Magtayong Wag tayong pepe pimentel. <laughs> Kilala niyo ba si Pepe Pimentel? Lagi wow. niyang inaatake yung biyanan niya. Oh. Ako isa, isa, so, ako, ako ay I, I agree with ano, with Atita Pepot no? Kasi nasa Bible naman 'yun, yung live and cleave. Oo. Oh. And uh, since day one, no, ano no kami kinasal, uh, talagang we live and live. No? Nag, nagsimula kami na kami lang, sarili lang namin. No? Oh, hanggang, sa, hanggang sa ngayon, wala, walang... Tapos nagkaroon kami na agreement na unless na lang yung parents namin ay manghihina at kakailanganin ng tutuluyan, then we, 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 we ano, we, we will allow na. No? Pero mula sa mula sa kapatid, pamangkin, pinsan, kapitbahay, kaklase ng college, alam mo yung kalaro ng kabataan. Kung sino-sino pa man tao, hindi pwedeng tumira sa bahay. Pwedeng dumalaw, pwedeng magbakasyon, and then, ano yun, we're very hospitable, pero yung makikitira, nakasama nyo sa buhay. We, we agree. Nag-agree na kami noon, 1997 pa lang, lang. We will not do that. So, hanggang ngayon, uh, for 25 years, we've been experiencing yung yung ano yung very private life. No, kasi bilang pastor, hindi ka na private eh. Tapos ah uh, kumbaga kung sino-sino pa yung nakatira sa bahay mo, so medyo alam mo madaming ano, madaming alam mo kasi may mga ganoon akong nakitang pastor na sobrang bait nila. They allow people na tumira sa bahay nila, alam mo. Kamag-anak man o hindi, parang ganoon. Ng bakasyon lang, okay. Pero yung talaga nakatira na sa iyo, hindi ano. Uh, hindi ako ano, hindi ako at least pag ganun, no? Pero okay. pero ano, pero may mga circumstances naman kasi halimbawa, nag-iisa na lang yung tatay mo, 'di ba? Or nanay mo, tapos wala namang pupuntahan. Sa kultura natin, hindi naman natin tinatapon 'yan sa ano, 'di ba? Mali naman 'yan, 'di ba? O, pero yun nga sa mga mga anak, mas maganda habang nagsisimula ma-experience yung ano, yung magsarili. Magsarili. At saka may nabasa akong libro, magandang sinabi niya eh. It will affect your roman- romantic life. Di ba? Oh. totoo naman yun. Kasi paano ka naman kayo maghahabulan, magkikilitian kung nandyan yung beran mo sa sala, di ba? Di ba? Diba? Totoo naman. Totoo naman yung sinabi ng author na yun eh. so privacy, may privacy. Papa, pa, namin eh meron kaming kasamang bata nasa gitna. <laughs> <laughs> First day of our honeymoon, eh, pinasama yung bata nasa gitna namin. <laughs> I know. Kami rin ganun eh, honeymoon eh. After nung nung ano, nung kasal, gabi na, syempre, pagod na pagod, ang daming tao sa bahay, di ba? Tapos kinabukasan, syempre, you're looking forward sa honeymoon, <laughs> tapos kinabukasan, ano, birthday nung kapatid nung ni Mini. Pupunta kami lahat sa Laguna, <laughs> sa Pansol, mag magsiswimming. Ano ba na mga animan na to? <laughs> may outing, may family outing. <laughs> di ba? <laughs> so, ano, kumbaga, pero simula no, no after <clears throat> naman nun, you enjoy each other na magkasama hanggang ngayon. Di ba? Mm. Ayon. Anything else na gusto niyong idagdag? Ganda yung usapan na. Brother Alvin. Bishop Alvin. Alvin. <laughs> kasi yung, yung private life natin, sa ngayon kasi hindi na natin na nakukuha Maski wala yung walang kamag-anak na nakatira sa'yo. Hmm. Pero yung mga buhay mo ngayon, sa Facebook, Nakikita. lahat kinokomment mo, mababasa, lahat nakikita nila. So wala nang, wala nang private life na Depende na yung tinatago mo. Kasi hmm. kumisa, yung isa nagsasalita sa Facebook, nagpo komentaryo So, hmm. there is no private life na na yeah. na ngayon. May tinatag na pa-practice. Kaya mag-ingat-ingat sa mga ano mga salita Depends. sa Facebook, Depends. mga ganun. Kaya nakikita nila, malungkot ka, bakit ganun ganyan? Ah. so, makikita nila. So, kwento-kwento na. Hmm. So, kasi, wala naman, no, niba, kasi, naman, na kasi <laughs> naman, kasi naman, kasi naman, naman, kasi naman, kasi I'm sad today. Hu hu hu. Ayun na yung mga mosang, <laughs> di ba? Magko-comment na yung mga mga Marites. Mga Marites at mosang. Mayop mm -hmm. naman yung... of oh, oh, friend anong ginawa sa iyo? Di ba? Mga kaagad parang may kasalanan agad, nalungkot na. may kasalanan agad yung asawa na. Di ba pwedeng masakit lang ngipin? <laughs> yeah, totoo naman yan dahil sa social media eh minsan nawawalan tayo ng pribadong buhay. Hmm. Uh, eh, yung mga personal na Sine-share nyo, eh, share nyo lang doon sa ano. Pwede naman yun eh. Share nyo lang doon sa mga, ano, mga may tiwala kayo. Uh, uh magdalawang uh, mag account na lang kayo. <laughs> some public account, some private account. <laughs> uh, oh. uh, meron pa, meron pa baka idadagdag bago tayo manalangin. So kapag ka po may prayer meeting po Dapat walang galit-galit sa asawa Dapat bati-bati po tayo lahat Bati even... <laughs> may hinder po yung mga prayers po natin Oo nga no <laughs> May hinder Ay naku So anything else? Yun ang application but Brother Aldrin hmm. Application ng scriptures Well nandito tayo sa prayer time. Walang yung mm. kagalit. Yung walang kagalit. United yeah. together. Ay, merong uh, nat- meron ang kwenta Tita Fe. Natatawa ako. Kasi <coughs> pag nag-zoom -zo meeting tayo, merong tick Nung ganon. Tapos sabi ko, kapapalit ko lang ng battery nung ano. <laughs> <laughs> ano 'yon yung alarm? Yung sa ano yan eh yung sa kondi sa CO2 'yan, baka fire alarm. Sabi ko sino kaya ang uh, duma, ano tumutunog yung tick mga ganun. Tapos no. nagano nagano kayo Tita Faye yung uh, nagbasa kayo ng ano yan, yung uh uh message ng sa pastor. Tapos sabi nung Sunday. Tick. Ayun, si Tita Faye. yun. <laughs> Sabi ko, nasolve ko rin yung hinahanap ko. Si Tita Faye. Ganon <laughs> ganun ba yun? Uh, uh, meron po kasi nagtitik sa inyo. Tik, no, ganun. Sabi siguro, ko yung naisip. Siguro yung itong aming smoke detector. yun, Baka smoke, smoke, detector. detector. Pa oh, oh. Uh, Battery lang yun. Battery. Pag-upat na yung ano, yung Um, ang ngayon fire, fire, fire alarm detector. Mm. And, Parang bagong palit lang ang battery niyan mm. eh. Mm -hmm. Na ako, na, kakon ayun, ako nang linggo. Ayun na, solve ko na yung mystery. <laughs> <laughs> so, doon mo na laman, pastor. Opo, kasi kailan po ang nagsasalita nang tahimik lahat eh. <laughs> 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 Pero napakaganda po ng na message niya, Tita kay. Salamat. Thank uh, alam you, namin na uh, kayo rin yung nagsulat noon sa mga pastors. No? Thank you for... ano Galing sa Diyos yung pastor, hindi galing sa akin. Amen. Ginamit lang ako, pero galing sa Diyos. Hmm. Nakakataba ng puso. Kaya nga natatakot ako magpa-X-ray ngayon. Baka sabihin, enlargement of the heart. <laughs> <laughs> okay. Matahin na tayo. Alright, so... Uh, as we pray, uh, we, will, uh, we will, we will, use yung, excuse me, yung binigay na pattern ni Jesus, no? yung sa Tagalog nga, ang manamin, o yung, uh, uh, our Father, no? Kasi doon sa pag, pag niyo yung pattern na kasi sabi ng mga disciples, uh, Lord, paano ba magpray pray Kung sa-summarize mo yun, No, it starts with adoration, all about praising God, telling him kung gaano siya kagaling, gaano siya ka ano yon, kapagmahal. Tapos ah, uh, sunod so yung letter C, yung or, uh, confession or no, confession, asking for forgiveness, kung anong ginawa mo kasalanan para matama yung puso mo. Tapos thanksgiving, pagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga na-receive mo, na mo, marireceive mo pa at saka supplication naman, uh, asking God for favor. Ito na yung mga prayer request natin. Okay? Kasi sa mundo, supplication lang eh. Oh, Lord, pwede bang mo akong loto? Oh, ano ba? Sana mga paniginip ako yung numero, lalabas sa wedding. Oh, uh, di ba? So, actually, sa ano, sa... Sa kaya po, babayad pa ng 20 pesos para magpag-pray ka lang, di ba? Yung mga nakaupo doon, yung may bangko. Yung may bayad yun eh. So dito naman, eh, wala namang bayad ang panalangin. Di ba? So yun, mag-start tayo sa ganun yung attitude ng pattern natin, yung prayer natin. So papanalangin natin yung mundo, yung natin, dalawa bansa kasi natin eh, Amerika at saka Pilipinas, di ba? Uh, yung mga, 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 mga natin, sabihin, mga kaibigan natin, kakilala natin, di ba? mga friends, relatives, at saka syempre, huli na tayo kasi nga selflessness eh. Mabaga sa kakain, eh, sila mo nang paunahin mo. Mahuli ka na. Parang gano'n. So, yan. We will pray about the world. Uh, about, uh, dali lang. Ayusin ko lang to. Ayan. Kasi medyo, ayan. We'll pray about the world. We'll play, we will pray about uh, a uh, country and so on. So, world, USA, Philippines, magbipray natin. Ayan. Ayan. Uh, Siguro, world issues. Mm -hmm. Ganito. So, sa world, siguro, ibigay na natin kay Pastor Bert. Okay? Mm -hmm. so, sa world. Ayan, ito. Sasabihin ko naman, pag magpapalit na eh. Sa church issues naman, uh, bigay natin kay Brother Aldrin. Ayan. Great Commission. Uh, COTN means Church of the Nazarene. Ayan, tapos... Yan, English pastors. Diba? Ito specific. Yan. Uh, so praying about the church. Yan. Tapos, uh, Sorry, sorry, sorry. Okay, may slide number two. Bibigay natin. Slide number one ka, Brother Aldrin. Tapos slide number two and three. Uh, sorry, uh, uh prayer point number two and three kay Sister Jasmine. Tapos, uh, six, seven, six, seven, eight, nine, kay Tita Pepot. And eleven kay Sister Amy. And then sa healing naman uh, kay, kay, kay Rachel. <laughs> Tapos, uh, protection kay Jairus. Okay. Salvation kay Pastor Bert. Ay, meron meron pa si Pastor Bert. So, ibigay na rin natin K kay Jairus. at tita, Tita Fe Dumok. Sorry. Tita Fe Dumok. Yan. Salvation. Ayan. Ayan. So, tapos. Okay. Ang lang muna. Tapos ako na mag-end. Okay. Let's start. Okay. Uh, Pastor Bert, pangunahan niyo na po. So mag-mute tayo para ang maririnig lang na boses yung prayer leader. Pastor, nakamute po kayo. Praise God. Amen. Tayo po sa gabing ito ay dumulog sa ating ama, sa ating pananalangin. Matuloy na Siya'y ay ating itanghal maging sa ating kapulungan sa gabing ito sa ating pananalangin. Dakilang Ama, aming Diyos, ikaw nga ay aming tunay na pinupuri at sinasamba na tunay kayo po ay napakabuti, kayo ang makapangyarihan na Diyos na lumikha ng lahat ng bagay, Panginoon, pati kasama na ang aming mga buhay o Diyos. Kaya salamat po ikaw nga ay aming tinatanghal. At uh, o Diyos na sa aming patuloy kagaya ng aming narinig, Panginoon, sa aming pananalangin sa inyo ay aming nga uh, inihiling, Panginoon, na siya sa ating ang aming mga puso. Nawa, Panginoon, ay kami po ay maging uh, kasisya, Panginoon, sa inyong harapan at wala pong anumang bahay ng uh, kalungkutan na makikita nyo na magdigay ng lungkot sa inyo, o Diyos. Kung anman po yung mga kasalanan na aming nagkawa, Panginoon, Lord, uh, ito po yung aming hinihingi, Panginoon, ng uh, kapatawaran at uh, ugasan po ninyo, Panginoon, ng iyong banal dugo upang sa ganun, Panginoon, maging uh, maganda, Panginoon, ang aming uh, pakikitungo sa inyo at ang aming mga dalain ay aming maitataas sa inyo, O Diyos, sa gabing ito. Kaya e, salamat po, O Diyos, sa inyong kabutihan. At kami po ay naniniwala, Panginoon, sabi, sa gabi ito, Panginoon, na kami po ay nangawakan sa iyo mga pangako. Sinabi niyo na dalawa o tatlo kapag anuman ang aming kahilingan o aming uh, tatas sa inyo o Diyos, ito inyong uh, bibigyan ng kasagutan, Panginoon. Sa gabi ito, Panginoon, kami po ay nagkakaisa sa pananampalataya at uh, sa Espiritu, Panginoon, bilang kapulungan bilang yung iglesia sa gabing ito at uh, kami po ay uh, biga Panginoon uh, kami nga ay umingi Panginoon at dumudulog sa inyong trono ng Imbiaya upang ang mga mga dalangin namin ay maging uh, katanggap-tanggap sa inyo Una, na Panginoon na ayami pong tinatas ang uh, sanlibutan lalong-lalo na Panginoon yung mga namumuno sa bawat bansa sa bawat uh, leader Panginoon ng na sa Panginoon na mga mula sa mga sa presidente sa kanilang mga kabinete hanggang sa pinakababa ma, baba, baba, Panginoon na nanunukulan sa gobyerno Panginoon sa kanilang pangangasiwa sa kanilang uh, pamunuan sa bansa nila o Diyos. Ang dalangin na sila, Panginoon, inyong pangunan, Panginoon, bigyan ng kaalaman na nanggagaling sa inyo. Underline din namin na, na, mga bansang ito, Panginoon. Underline namin, lalong lalo sa da malapit na mga panibagong mamumuno. sa uh, eleksyon, Panginoon. Underline namin sa aming bansa, Panginoon. Na aming dalain na matuwid, Panginoon. A righteous leaders, Father God. And as well, yung mga botante, Panginoon, o yung mga mamaya na Bigyan mo sila ng uh, wisdom, Father God, to choose the right people, O oh God, to be seated. Yung mga tamang tao, Panginoon. So, bigyan niyo sila ng kaalaman sa pagboto, Panginoon. And they will choose, O oh God, uh, yung mga tao may takot sa inyo at uh, matuwid, Panginoon. At dalayin uh, din ng Panginoon, uh, ang uh, vaccine, Panginoon. Uh, the rollout and safe and effective of this vaccine against or contra sa coronavirus, Panginoon. And we just heard from the news of God here in uh, California or in Los Angeles, eh, this virus is uh, surge, uh, tumataas na naman, Panginoon. Lord, and we pray as well yung booster na tinatawag nila, Panginoon, na wa ito y, uh, may pamigay na rin, Panginoon. And not only here in America, Father God, but as well to those who are in third countries. Alam na, Panginoon, na yung mga ibang bansa, wala pang vaccine. May, they are zero, Father God. Kaya the line po namin na sila rin, Panginoon, na ay uh, ma, ma, makatanggap, Panginoon, yung mga poor countries, the vaccine that they needed, Father God. So, salamat po, Panginoon. At uh, ganun din po the line din na yung mga kalamidad, mga bansa na na, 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 na nito, mga tornado, hurricanes, earthquakes and fires. Lord God, na uh, ito po Panginoon ay sabi nila sa ng uh, climate changes or God o oh, yung mga pollution, Panginoon, na uh, nagpapanibago sa klima ng panahon, Lord. So, Lord, we pray na patuloy Panginoon, kayo po ang uh, magingat mag-ingat Panginoon sa mga mamayan na mga naapektuhan ng na mga ganitong mga kalamidad Panginoon. And that they will call upon you, Lord God, and comfort them as well, Father God, that uh, uh, kilala niyo Panginoon na mayroong Diyos na nagmamahal sa kanila kahit na nakakaranas sila ng mga ganitong mga kalamidad. Kayo pa rin, Panginoon, na inandoon, Panginoon. So, Lord, as well, Lord, we lift up to you yung mga pangangalakal, uh, mga businesses, offices, and restaurants, Lord, schools, and churches to reopen safely, Father God, Lord. Uh, we know that there are still a lot of uh, businesses and all this uh, na nabanggit namin eh, hindi pa sila uh, nakakabangon o bumabalik, Panginoon, sa normal because of this uh, COVID, Panginoon, o yung pandemic. So, Lord, Lord, uh, Could you would you Father God Lord na uh, itong mga businesses lahat na mga eskwelahan and even churches Lord God na kayo po Panginoon ang uh, magbigay ng lakas sa kanila Panginoon, at uh, makabalik Panginoon at ganun din po Panginoon we we ask Lord God na we know na lahat ng mga nangyayari ngayon sa aming kapagil, kapaligiran. Lord, now uh, we know that there's really a, a sense of urgency, Father God. And lalong lalo na sa amin, Panginoon, sa iyong iglesia, Panginoon, na alam namin na uh, kung ano yung dahilan nito, Panginoon. So you are calling your people, Lord God. Uh, sabi mga sa Chronicles, if my people will humble themselves. So we stand on behalf, Lord, not only for our country, for our people, but for all over the world father god na nawa panginoon uh, yung mga kamukha naming mga mananampalataya kami po ay we will stand on the gap on behalf of our people lord god kami po ay humingi ng kapatawaran if my people as you have said lord hindi po tinawag yung mga makasalanan kundi kami panginoon if we will humble ourselves lord may we learn lord god na kami po'y magpakumbaba, Panginoon. We have nothing to boast. Wala kaming may pagmamalaki sa inyo, mapagyayabang, Panginoon. Kundi, Panginoon, kami po'y nagpapakumbaba sa, sa panahon ito, Panginoon. Lord, alam namin, when we humble ourselves, O God, then you'll, you will hear, O God, our prayer from heaven. And you will, as you have said, Lord, you will not only forgive our sin, but you will heal our land. O Panginoon, bilang kapulungan sa gabi pong ito, Lord. We ourselves, we humble ourselves, Father God. Kami po'y nagpapakumbaba at anuman po yung mga uh, hindi namin nagagawa o hindi namin na uh, o merong mga pagkukulang sa amin. Kami na rin po, Panginoon, ang humingi ng kapatawaran ng Diyos. At tiniling po namin na kami niyo po ay inyong patawarin at nawa, Panginoon, uh, uh, sa ka, Kasabay nito, Panginoon, ng aming paghingi ng kapatawaran, Panginoon. Ang kagalingan, Panginoon, ng bawat bansa, ng buong sanlibutan, Panginoon. Alam namin, Panginoon, na uh, you are calling our attention, Father God. This is a, not only a wake-up call for us, but truly, O God, to call upon you, Father God, na, ma, na matutong tumawag sa inyo, Panginoon. And we know na once we humble ourselves, As you have said, judgment begins in the house of the Lord. And we believe, oh God, the revival will come, Father God, kapag ang iglesia, Panginoon, ay natutong magpakumbaba. O, Panginoon, salamat po at alam namin na marami pa kayong gagawin, Panginoon, na kamanghamang nga sa aming mga buhay at sa buong mundo, Panginoon, kapag ang iglesia ay natuto, Panginoon, na magpakumbaba sa inyo. Ito po ang aming ilingadalang yung Panginoon sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Church Issues, uh, Brother Aldrin. Apo. Dear Lord, salamat po sa gabing mm. ito at kami po ay nagtipon-tipon Lord God para po manalangin po sa inyo, Lord God. Thank you for Lord. your presence, Lord God. Yes. You Thank you for cleansing us, Lord God, that we may be worthy to be in your presence. Yeah. Lord Jesus, yes, Lord, we just want to pray and lift mm -hmm. you uh, lift up ang um, English congregation po, Pastor Stord. We pray for uh, MCB Church staff and volunteers, mm -hmm. the administrative, custodial, and maintenance, Lord God. Sina Sister Star Brown, Pastor Dan Bayer, mm -hmm. Brother Curtis Rogers, Brother Nick, and Brother Charles, Brother Minor, Lord God. Bigyan niyo po sila ng malakas na pangangatawan po, Lord God na patuloy po nilang magawa po na maayos ang kanila po mga tungkulin Lord God sa Church, Lord God mm -hmm. na Sana po um, everything will be uh, organized, Lord God maging maayos po lahat, Lord God wala mm -hmm. pong mag uh, issues Lord God sa Church, Lord God sa MCB Lord God And Lord, we also pray for the citizens of the world charter school silver lake lord yes for the principal teachers office personnel custodians parents and students na sana po ay mabless po sila lord god sa facilities lord god na um sana po uh, yung mga hindi pa po uh, saved lord god may you their eyes, Lord God, to get to know you, Lord Jesus, O oh God. And Lord, we pray that uh, may you protect all these people from sickness and disease, na ilayunyo niyo po sila sa COVID, oh Lord, na um, maging healthy po sila, Lord God, na uh, may you give them um, um, more provisions, O oh Lord God, para po sa personal uh, mga lives nila, Lord God, sa bahay-bahay po nila, Lord God. And uh, Lord, we pray for Uh, La Filnas board members and their families, Lord God, Sina Pastor Bong, Sister Gurley, Sister Fe, Sister Ophelia, Sister Minda, Sister Rachel, Lord God. Uh, salamat po sa mga buhay po nila, Lord God. Isa pong malaking blessing po sila sa aming uh, mga members, oh Lord God. May continue to use them for your glory, O oh Lord God. May they um, continue to be sensitive to the Holy Spirit, O oh Lord God. May they be Uh, sensitive to your word, O Lord God, na lagi po nila kayong naririnig, Lord God, at uh, lagi po nilang uh, sinisik po, Lord God, ang inyong guidance, O Lord Father, Lord, na para po mag maging maayos po ang uh, Naging pamuno po nila sa aming, uh, Church, Lord. And Lord, we pray for all the, the Fillness members and their families. We pray for health, safety, protection, and provisions for the Abrera, Anastasio, Ascaraga, Banyares, Beck, Bermudo, Carter, Sempron, Cruz, De La Cruz, Dumuk, Formentera, Francisco, Giwa. Isidro, Chuco, Lopez, Madrid, Maranan, Meneses, Mondia, Pagio, Plan, Rimundo Ruiz, Salayao, Samadi, San Buenaventura, Santillan, Sembrado, Tumayao, Valdez, Victorio, Chapo, Eco, Lord God, uh, may you protect them Lord God. Ay uh, layo niyo po sila sa anong kapahamakan. Uh, keep them away from danger, from any accidents. from any sickness, disease, or infirmities, O Lord God. May your uh, angels be upon all of these families, Lord God. Lalo na po ngayon dumadami po kami, Lord God. May you um, uh, bless, bless, bless us, oh Lord God. And may uh, you provide for our needs, O Lord God, our everyday needs that we may give back, o Lord God, to you and the community, O Lord God. And uh, may, may our church... Uh, be a blessing, Lord God, to our community and uh, to to others as well, even po sa ibang bansa, even sa Philippines, Lord God, mapagbigay po kami, Lord God, just to bless people who are in need, Lord God, who are especially mga uhaw po na makilala po kayo, Lord God, to uh, reach out to not only the poor but those who are uh, unsaved, Lord God, para po uh, mas malaki po pong uh, souls, Lord God, po ang mawin po namin for you, O Lord God. And we give you back all the praise and the glory, O Lord Jesus, Lord. And Lord, um, we pray for all the church attendees and viewers, Lord God, yung sa Facebook, sa YouTube, Lord God, social media, Lord God, na magkaroon po sila ng personal encounter with, with you, O Lord. And uh, protect them as well from COVID-19. na Wala pong um, kapahamakan na mga kalapit po sa kanila, O Lord God. And um, para po sa mga na kailangan ng jobs, we pray for jo new jobs and better jobs. So Lord God, kung kailangan, Lord. Um, and also we pray na lahat po na nagpavaksin po, Lord God, wala pong um, magiging side effects, Lord God, na everything will be uh, um, fine, Lord God, at magiging panlaban po ito against uh, the, the virus, so Lord. Lord, we pray for all church ministries activities, Lord God, Uh, mga new leaders workers po ng ministry so Lord God na um, give them a heart a, a passion oh Lord God para po maglingkod po sa inyo katulad po ng uh, sermon po ni Pastor Jeff last Sunday Lord God na may may we all find the purpose in our hearts Lord God na kung ano po ang itinawag niya po sa amin Lord God may we use our gifts for your glory oh Lord God para po mabless po ang ang, uh, ang ang church at ang iba pong tao Lord and Lord uh, we pray for um okay uh, we pray for uh, all activities to be led by the holy spirit lord god for your glory oh lord and um upcoming c club uh, k barbecue fellowship uh, men's ministry fellowship la fitness team building la Fielness anniversary the bowling Pool, lord god uh, this sunday we pray for that event lord god na everything will be Uh, say every, everybody will be safe magiging mas, masaya po ito organized very memorable makapag fellowship po kami ng maayos oh Lord God that we would grow uh, to get to know you and to get to know our brothers and sisters in Christ oh Lord I Lord we pray for our equipment, so oh Lord God and instruments Lord the new sound yung mga sound system po namin yung mga guitars uh, microphones, lahat po ng kagamitan po namin, Lord God, to worship you and Uh, pati po yung uh, projectors, laptops, lahat po ng instruments and tools na ginagamit po namin to uh, serve you, Lord God, and serve your people, Lord God. Lord, please send for, for your angels to uh, protect them, Lord God, na maging maayos po and maging effective po na, na gamit po sila, magagamit po sila na maayos, Lord God. And uh, wala pong masisira, Lord, in Jesus' name. Wala po man, mananakaw. Uh, wala pong um, Uh, magiging uh, sakit po sa ulo. Wala pong issues, Lord God. Thank you, Lord God, for your provisions, Lord God. Salamat po. Ito po ay uh, aming uh, uh, inilalapit po sa inyo, O oh Lord. And Lord, we pray for our district superintendent, uh, Pastor Greg Garmin, and his family, Lord God. Lord, we are blessed to such have an amazing uh, district superintendent in Pastor Greg Garman, Lord God. Uh, please uh, bless him, Lord God. Continue to use him, Lord God, to reach out to uh, more people, Lord God, more souls, oh Lord, and uh, bigyan niyo po ng malakas na pangatawan. Uh, keep him away from any uh, sickness and disease, so oh Lord God. Give their family provisions as well, oh Lord God, and we just uh, want to praise you, oh Lord God, and we love you, Lord God. Salamat po in Jesus' name. Amen. Father God, we just uh, uh, And thrown you on high, O oh Lord God. We praise you and we worship you, O oh Lord God, for this time of, of the night, O oh Lord God, that we can come to you, O oh Lord God, and present to you, O oh Lord, our petitions, O oh Lord God. Thank you, O oh God, that uh, you are there to listen and to make action to all our petitions, O oh Lord God. Tonight, Lord God, we just want to uh, lift to, to you. Uh, for the safe and effective coronavirus vaccine oh lord god uh thank you lord god that the we already have our boosters oh lord god and uh thank you lord that we didn't have uh, so much uh side effects oh lord god and also lord we pray for the children oh lord god uh, who are already entitled to receive their vaccine oh god make it safe for them to have so that the there will be a safe environment in the schools oh lord thank you father oh god and we also pray O oh lord for the businesses oh lord god and the offices the restaurants the schools and churches to reopen safely oh lord god lord i know lord god that uh, these are all in control oh lord god in your hands oh lord that there will be an end to this uh, uh pandemic oh lord god that you are in control you just uh, uh, teaching us, your children, O oh Lord God, that we have to listen to you. We have to obey you, oh God, and in all circumstances, oh Lord God. Thank you, Father, oh God, for uh, making the businesses uh, slowly opening now, oh Lord, and the offices also, and the restaurants, and the schools also, Lord God, and also the churches, oh Lord. Thank you, oh Lord God, that. Uh, <clears throat> uh slowly oh lord god we are being normal normal conditions is getting in on hand oh lord lord we also pray pray oh god for the hate crimes oh lord god in our country oh lord god and all over the world oh lord and those mass killings in those countries that are involved oh lord we also pray for the homelessness oh lord god especially here in la Oh God, that uh, you find a way, oh God, for our government officials to solve this problem, oh Lord, that they may have uh, uh, their homes also and that they uh, will be given the proper uh, physical and mental uh, resources to make them well, oh Lord God, those people that are homeless, oh Lord God. Lord we also pray for the LGBTQ uh, people, O oh Lord God, they are also your people and you love them, O oh Lord God. And uh, we also pray, O oh God, that uh, you will touch their hearts that they may come to know you too also. Lord, we pray for the human and drug trafficking uh, problems in our country and also all over the world, O oh Lord God, that uh, it will come to stop, O oh Lord God. Um, and also, Lord God, uh, we also pray for the countries who are greatly affected by disasters and also the uh, ongoing coronavirus, the poverty, oh Lord God, the drugs, corruption, wars. All over the world, there are so many of these, oh Lord God, and especially too in our country, in the Philippines, oh Lord God, we pray, oh Lord God, that. There, there will be a solution o oh god to this problem so oh lord lord we pray also for the peace in israel and to, and for them all also to acknowledge jesus as their messiah o oh god although you have uh, already uh, prophesied about this o oh lord god that there will come a time that the israelites will acknowledge you we are looking forward to this o oh god thank you father o oh god we also pray o oh lord god for the world leaders the government and other establishment that that they will be able to lead their people with the fear of the lord oh god as lord o oh lord uh, as the coming election in the philippines oh lord god we pray o oh lord god that you will install a godly man oh god in our country oh lord so that there will be Peace and orderly, O God, and uh, stop in corruption, O God, and also the other countries, O God, that they will they may come to know you, too, O Lord God, so that they can lead their countries and their people in the fear of you, O Lord God. But we also pray for all the God's people, O Lord God, to, to humble and repent and turn away from wicked ways there are so much problem oh lord god nowadays oh lord god some uh, people oh lord god just uh, they just shot people oh lord god in the churches in the in the supermarkets oh god in business establishments oh lord i don't know what is coming into their minds oh lord god we pray for them oh god that they may Come to know you too, O oh Lord God, that the Holy Spirit will touch their hearts, O oh Lord God, to stop these uh, problems, O oh Lord God. We also pray, O oh Lord God, for a revival, starting from ourselves, O oh Lord, our families, then our community, O oh God. Thank you, Lord God, uh, for our church, O oh Lord God, that we are continuing to. Uh, Put ourselves, O oh Lord God, in your <clears throat> in the law, in your law, O oh Lord God, that we uh, we try ourselves, O oh Lord God, to be your people, the right people that you want us to be, O oh God. Let us be a good example, O oh Lord God, to our families, to our friends, O oh God, that they that they may see in us, O oh Lord God, your your glory, O oh Lord God, in us, O oh Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. In Jesus' name, amen. Amen. Let's move to specific prayer request. Let's all pray for healing in Jesus' name. Lord, maraming maraming salamat po sa gabi na ito na pinagsama-sama niyo naman po kami, Lord, uh, para maipanalangin itong mga issues and concerns po namin, Lord. At mga uh, tao, yung mga sakit, Lord. Una-una uh, po sa lahat, Lord. pakalingisin niyo po kami sa mga nagwa po namin na hindi kalugud lugod sa inyo, Lord. Uh, mga nasabi, nagawa, naisip, Lord. Um, Idunudulog po namin, Lord, si Allison, na may um, sipon ngayon, Lord. Alam po namin at kiniklaim na po namin na uh, bago po kami mag-practice sa Saturday, Lord, um, magaling na magaling na po si Allison and makakasama na po namin siya sa Saturday and Sunday. Pinapanalangin din po namin yung apo ni Tita Fe uh, na nasa Jose Angeles po at nagkaroon ng injury sa kanyang trabaho, Lord. Um, pinapanalangin po namin na <clears throat> uh, yung trabaho niya po ay hipuin niyo na tulungan siya sa anumang pong kailangan niya sa um sa kanyang injury lord at uh, gamitin niyo rin po yung workers compensation at kiniklaim claim na po namin, lord na um lahat po ng deserve niya po para sa injury na ito ay makuha niya and magamit po mighty puldi po sa ano sa sa kanyang uh, katawan Lord. Pinapanalangin din po namin si Taro Gonzales na may multiple cysts on both breast and fatty liver, uh, si Nenet Bermudo na may vertigo, si Kuya Walt na may CHF, si Lolo Ramon na may dementia and COPD, si Maria, si Mrs. Krieger na may unstable blood pressure, uh, si uh, si Sister Cherry na may body pains. Si Pastor Bert na may arm pain and mass on back. Particles, veins, eye problems. Si Danny Jennifer Palipsiano na may kidney problems. Si Oli Bermudo na may swollen lymph nodes on neck. Si Vedi Pancreas Problems. Si Sister Pepot na may trigger finger. Si Delma in ICU due to aneurysm. Si Sister Elvis Mamu. Juanito Feliciano na may demensya, si Lydia may Huntington's, uh, Huntington's disease, si Arlene, Haino uh, may, may DM and may gout, si Tony na may diverticulitis, si Nolly low platelets, si Wina na may multiple lumps on her body, si Karen na may multiple cysts in ovaries, si Said Aspahan na may multiple sclerosis, si Ate Crisil Ibarra na may end-stage kidney disease, and blindness in one eye, si Sister Faye, na Mrs. on left eye, Danilo Tabile, uh, and Rene, speedy recovery from heart bypass, Lorna Schaefer, woke up from coma but still in the hospital, we need with tachycardia, Claudio Alcaraz, with cough and fever. Ninalapit po namin itong mga tao na to at kiniklaim na po namin yung total healing po sa kanilang mga katawan, Lord. Alam po namin na ginagamit niyo po itong mga uh, nararamdaman nila dahil para po mapapuri, mapapurihan po po namin kayo, Lord. At maging living testimony po sila sa mga taong hindi pa po nakakakilala sa inyo, Lord. Pinapanalangin din po namin si Mila, Lynn, Daniel, Sheila Tulipat, Don Richella, Diane's husband, Mike C, Alet, Bina, Zenit, Sarabia, Elaine, Beth Bocalan, sa Madlang Awa, Angie Golden, Regina Crowley, si Agnes Rojas na may cancer. And then uh, pinapanalangin din po namin at itinalapit po namin yung may mga COVID, especially si Norita, Ninita, and Liber Mudo, Nestor, and yung mga nagre-recover po from COVID, Lord. Uh, pinapanalangin po namin yung Um, na kayo po ang provide dito sa mga taon. Lalo-lalo na po yung mga nasa Pilipinas. Alam po namin na mahal yung mga chemotherapy nila, Lord. And yung iba po dito, Lord, nagko-commute pa po sila, nagtatrabaho, Lord. So, um, hinihingi din po namin yung provision sa mga taong ito, Lord. Yung may mga COVID, Lord, alam po namin na papagalingin nyo na po sila, Lord. Wala po maging um, critical symptoms habang may COVID po sila. Wala po mga complications, Lord. And yung mga um, may mga naging komplikasyon naman po ng mga pasyente uh, tulad ni Tito Roland Lord ipuin niyo po sila Lord at makarecover po sila as soon as possible Lord. Uh, pinapanalangin din po namin si uh, Tita Pepot sa ultrasound maraming maraming salamat po na uh, benign po yung nakita sa kanya Lord at pinapanalangin po namin yung buhay niya rin po na wala pong siyang maramdaman na kahit anong uh, sakit, Lord. Um, pinapanalangin din po namin si Lovelin. Um, si Lovelin. si Lovelin. po ay tapos na po yata ito. And then si uh, Sister Odette na recovery for um, from uh, intestinal surgery and si Elsa with gallbladder stones, Lord. Um, <clears throat> pinapanalangin po lahat namin itong mga uh, uh, mga pasyente namin na ito at mga pamilya nila, Lord. Uh, na ipuin niyo po sila, Lord, at uh, kiniklaim na po namin yung uh, healing nila. Jesus, might in you pray. Hallelujah, Lord. Um, we are so thankful that you are our shepherd and that no matter how Uh, deep the valley, you have always gone before us and made a way for us, Lord. You are our fortress and our defender, and no one can snatch us from your protecting hand, Lord. Uh, thank you for being our refuge and strength um, in difficult times, and in your faithfulness, we will not be afraid of any danger, Lord. Um, we lift up to you, uh, Pastor Tin, Via, and Christina, during their pregnancy, Clyde, who is in the military. LJ and Nimpa uh, asking for traveling mercy to and from the Philippines. JC, who has an upcoming cataract surgery. Aida, Bella Balacano, and family. Francisco, family. Ascaraga, family. Bermudo, family. Lito, Nico, Lovelin. All students, school staff. Members and all frontliners and essential workers, we ask for protection from COVID. Lord, um, help these people. Lord, to always keep their eyes on you, Lord, especially in times of rejection. Lord, maybe always remember that you can use all things for our good, Lord, in your glory. Give them a heart that trusts and take away the desire to lean on their own understanding. Lord, we pray. Pray that you protect them and these families, Lord, from all evil especially from those who would like to harm them lord guard them and also protect them from all evil all kinds of evil lord that surrounds their lives give them your shield of safety lord and security keep their hearts fearless but fill them with your peace which surpasses all kinds of understanding lord stay with them wherever they go um, and keep them in your loving hands to bring them home safe and sound lord especially those who are traveling lord we declare that you are our hiding place and we are protected from harm and kept safe from everything as kept safe from every kinds of harm and disease as we go through our daily lives lord in the name of jesus we cancel all kinds of plans of the enemies against all our brothers and sisters in jesus name we pray amen Amen. For salvation. Heavenly Father, we come to you in the mighty name of Jesus Christ, praising you and thanking you, O God, for the mercy that you have for all mankind. We thank you, Jesus, for having died on the cross that souls may be saved, O Lord God, and that every soul, will know and experience the wonderful love of God. God, we thank you for this time tonight. We thank you that you are ever present. We thank you, O oh God, that you are ever faithful and that you always, O oh God, hear our prayers and grant what is according to your will. We thank you, Lord God, for the death of Jesus Christ on the cross. to which O oh Lord, your death, through your death souls are saved we thank you dear god for the shed blood of jesus christ and for the redemptive for your redemption of all humanity no exception but everyone is the will of god to be saved and oh god we thank you for forgiving us our shortcomings the sins that we may have committed Whatever we have committed, we ask that you pardon us. Pardon everyone and give everyone the opportunity, dear Lord God, those that, that are not yet saved, the opportunity to hear your word. For faith comes by hearing and hearing by the word of God. May they have all the opportunities of God to hear Your Word. Send Your ministering angels of God around the whole world, so that these people who have not yet known Your saving grace, dear Jesus, will be drawn nigh to You through the power of the Holy Spirit of God. We ask, Lord God, that You will start. Um, you will use all the churches, the Christian churches all throughout the world, to be an instrument for this work of salvation, spreading the gospel, the good news, oh Lord. This, so that each, everyone, oh Lord, who has not yet known you will know you and receive eternal life. Use the churches of God, use every Christian believer, O oh Lord, open opportunities, O oh God, for the unsaved to come to you. And we ask, O oh Lord, that you will start revival in our homes, in our communities, in our countries, O oh God, throughout. We thank you, Lord God, for your great love, to the mercy and grace of our Lord Jesus Christ. We therefore lift up to you. Oh God for salvation the Paras family Santillan family Mejia family Maribel and family Binasa family Makabanti family Bernalis family Sanchez family Aranja family Abranica family Malu Ghee Ching Armenia Melissa your family, Carrick family, Ryan, Mike, Paul, Belma, Alex, Jiko, Samson family, Clyde, Onyx, Ali, all Aguilas members, Renaline, Joanna, King, Karen, Beatrice, Thomas, Melissa, Arleta, oh God, and all others, oh God, who, have not, who are not mentioned, oh God, tonight, and they need salvation, have mercy on them. We also present, we, we also lift up to you our high school students, oh God. Be with them. Help the teachers, oh God, to imply in their teaching the need. Of salvation and what Jesus Christ has done for them. We ask, O Lord, that we leap up to you as well, Edgar Chalian, and for all other souls who need to hear your gospel, O God of salvation. We thank you, Lord, for your mercy, and we believe and trust you, dear God, that you will grant our. Praise. Hello. Amen. Sorry po nawala ako. Let's continue in our prayer. Lord, we lift up to you uh, Sister Beth from uh, Santa Clarita uh, who's suffering from cancer. Panginoon, dalangin uh, namin you extend her life, completely heal her. And uh, may you send people who will encourage her and show Hur your lo Her your love Panginoon we pray for the Marisa's family uh, sa pamilya ni Marisa good health and uh, safety uh, dating a uh, neighbor nila Pastor Bert Panginoon uh, we also pray for Besad uh, sa kanyang court hearings that uh, he will find favorable uh, response Panginoon mula sa korte uh, na magaganap sa November 16 para sa kanyang uh, Uh, mga needs, Panginoon, sa kanyang immigration needs. Kailangan namin, Panginoon, ang aming simbahan, uh, patuloy po kayong, alam po namin na uh, patuloy po kayong kumagalaw, Panginoon. Salamat po sa napaka fruitful na labing dalawang buwan, isang taon, Panginoon, ng pagsisilbi sa inyo, sa, sa lahat ng blessing nyo sa amin, sa lahat ng mga kaluluwang pinadala nyo sa amin, sa lahat ng mga ministeryo na buo. Nalangin namin, Panginoon, na uh, pagpalain nyo kami sa susunod na labing dalawang buwan. Salamat at uh, pinagpala nyo ang aming mga planning kagabi. Dalangin na ma-execute namin ng tama, Panginoon. At uh, kami po, Panginoon, ay uh, uh, patuloy nyo na gamitin para mas marami pa po kami madala na kaluluwa sa inyong, sa inyong paanan. Uh, ito po ang aming uh, dalangin. In Jesus' name, Amen. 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 Alright. Magandang gabi sa inyong lahat. Oh. Excited ba kayo sa ano? Sa bowling? <laughs> Magbo-bowling ka ba, Tita Fe? <laughs> so, we'll see you sa kailan ba? Friday, and then Saturday, and then Sunday. Parang ayaw, niy ayaw niyo na mag-iwahi. Wala yun. Nagkikita tayo araw-araw. -ara. <laughs> Lalo na iba dyan. Pag naging kapitbahay ko na, malamang malapit. <laughs> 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 uh -oh. So, any uh, parting words bago tayo mag walay Bago tayo mag-picture taking? Mag gusto mo kayong sabihin or announcement? Okay, picture taking muna. Okay, one, two, three, smile. There you go. Okay, guys. Sarami salamat. Uh, another fruitful Wednesday. Sama kayo. Sarami pinalangin. God bless you. Bye. Hi, Good night. Good night. Good, night. Bye. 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 Good night. Bye. Bye. Good night. Thank you. Oh, thank you. Good, night. Good night. Bye. Good night. Good night.